Agaw, maruman ako sa makakay. Masaing ka? Sabi mo kasubanggi. Dahil ka ng pante. Kaya mapabanuwa ka. Tayo bakal taki pante. Pero ang pidasan mo yan mo. Ang kadin nga ganun. Aray ko. Natatako lang nga. Nakabugti ka lang ko tako sa banggi, o. Mga bakalan mo ako pante. Ikaw mo niya ako mag-isip. Oh, makakabugti ko takaw. Sabi kaya dahil ng panty kaya ibabakal ko kuta. Oh, Yagaw. Oh. Para sa mo dyan, tamayapot naman ako sa'yo mo. Ano naman hapot mo sa ko? Hindi ba ka dahil mo masimbag? Pasilaan, kaya ko ako pa. Ano? Anong chest ang dahil nauubos? Chis dahil nauubos. Ay, aram ko na. Ikaw na aramuan. Nakulong ganig sa to. Ano? Chismosa. Aram niya mampalanaan. Oy, pade. Ito. Mahurag ang hurigda mo. May good news ako pade sa iyo mo. Ano ito pade? Sabay ka palang dumang pade sa... Nalista kang makako aki Gismail. Ito pade. Basta may makukuha damod yan so mga kabarangay taligdi. Tig-Gismail da. Sabay ka pade. Katunay, may meeting nga ingo yan pade. Ganyan na? Oo. Di, iba yung nalugod ako pade. Tamado ang kita kamadali. Alat ko na pade. Ang problema, inarali ka pade sa lista. Nata. Ipinalit ako. Hindi mana pa nila kaulakaw. Para pinpaisit ka. Tangali dahil ka maglugulugo. Kaulakaw na tayo. Kapalan. Kung na ako. Kaulakaw na. Heartbroken. Boss, maray na apon. Oo, maray na apon. Ano sa'yo mong bakalan mo? Pabakali ako buski bunay budak lana tabi. Yan o? Bunay budak lana. Igwa ka dyan? Dahil mo hardware. Hanapan mo. Bunay budak lana. Ay, dahil ka kita? Hardware rin eh. Bako may grocery. Nagkaulakaw pa rin. Taba ka mga anaan kalugod. Harumalong taka na. Hay, nainit. Natakuha ko los tricycle yung una. Matukad na ako. Tamason lang ka ni eskwela. Masing ka. Ay, pare. Dyan pa rin sa taas. Masundo ka ng eskwela ka. O, makakuha ko sa tricycle. Natay daw. Ay ka na mag-agi. Wala mag-agi nata. Lulukuton ko niya ang tinampo. Ano mo? Lukuton ko na. Lulukuton? Oo. Ay, dahil na pa malala naman ang kaisipan mo. Tinampo malukot.